Hello guys, hello mga Uragon, mga besh, mga bay. Good morning, good morning. Ngayon, nandito na naman tayo para sa day 5 ng ating burning fat. So ayun na nga, umpisa na naman tayo. Galing tayo dito sa aking working area. Mag-iikot na naman tayo. Ikot tayo ng mga 30 minutes. Ayan. So ayun na nga guys. Hindi ako nakuha ng video doon sa madilim. Dito ako kumukuha ng video sa maliwanag. Hindi nyo kasi ako makita doon eh pag madilim, ano. So ayun na nga. Kaya pala, malapit na guys. Malapit nang matapos yung paggawang cabinet ni Mrs. So abangan nyo. Hopefully, baka bukas may ano na tayo, finished product nung project cabinet ni Mrs. Shout out kay Kuya Eddie at kay Jow. Ayun, sila yung gumawa ng cabinet. So ngayong araw papabarnisan ni Mrs. Kaya dapat matapos na ngayong araw yung pagbabarnish para makompleto na yung aking vlog, no? Ayan, dito lang ako nakuha ng video sa may mga ilaw. May mga nadadaanan akong madilim. Kaya dito lang ako sa may maliwanag. Pagdating doon, mag-exercise ng konti para ma-stretch yung ating mga muscles, no? Ayun, mga Uragon, mga beshi, mga bay, malapit na naman akong makarating sa work area. Pero iikot pa ako dun sa medyo malayo-layo siguro. Mga 30 minutes to bago matapos. Ayun. At talaga siya nga pala, shout out kay Manay Maxi. Ayan, Maxi TV, subscribe nyo guys. Laging nakasupport sa ating channel. Support nyo, Maxi TV. Ayan, nasa ano siya? Nasa Bahrain. Ayun, andun siya. Kaya Manay Maxi, salamat. At ingat dyan sa Bahrain. Ayun, medyo hinihingal-hingal ako. Medyo mabilis-bilis ang lakad ko ngayon. So samahan natin ng konting takbo. Lakad-takbo to guys, para matagtag ang ating taba. Ito yung ating day 5 ng burning fat. Pang 5 araw natin to. Subukan ko rin siguro sa hapon, ano. Pero pag hapon, bali pa day 6 na yun. Ginagawa mo. So ayun guys, lakad ako, lakad takbo to, lakad takbo. So yun na nga, nandito na ako ulit sa work area. So mag-exercise na ako ng konting minuto. So ayun guys, shout out din pala sa ating isang supporters dyan, si Bicolanong Rabas. Ayan, Noy, shout out tayo, support nyo. Ayan yung ano niya, channel. Ayan, oh, Bicolanong Rabas. At saka si ano, Manay Maxi TV. Ayan, Maxi TV, Bicolanong Rabas. Yan. Kick. No, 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 no. Dapat eh. No, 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 no.
Ayun na nga mga Oragon, mga besh, mga bay, tapos na yung aking day 5 ng Burning Fat early morning walk. Iyon, nag-runny walk nga ako ngayong umaga. So hanggang dito na lang mga Oragon, tatapusin ko na yung aking vlog dito. And if you like this video, please like and share and don't forget to subscribe to my channel. So kita-kita tayo ulit bukas. Maraming salamat. Bye-bye.